Ipinagtatanggol ko po ang nanay ko dahil marami akong ebidensya na hindi po niya tinakbuhan. 'Di ba nag-post ka sa social media na magdemanda kayo, edi okay, susundin namin kung ano ang gusto. Yun po, sana hindi niya ako pinost. Yun lang po. Ipinaya niya po ako. Yun lang ang ayaw ko sa kanya. Ginawa niya. Kasama natin ngayon ang mag-iina na sila Cheris Ibanez at Racy Ibanez, Charmaine Potonia, si Elsie Espiritu. Inireklamo nila partner ang pamamahiya umano na ginawa sa kanila sa Facebook ni Rosel Bayonito. Nangutang po ako sa kanya ng mga time na sabihin na natin nagigipit, porsyentuhan yun po. So magkano po yung porsyentong ibinibigay po sa inyo? 80%. Gaano niyo po kakilala ito pong nagpautang sa inyo? Nakilala namin yan dahil sa nagpapautang talaga siya. That time din po, nag-chat siya sa akin. Yun, nag-reply ako, sabi ko, ano pa po ang problema mo? Kasi alam ko po, nagbayad na kami. Yung may natitira po, yun na lang ang alam kong utang ni mama. 21,000 kasi yung principal na lang dapat. Sabi ni mama po, nagbayad siya 4,000 a week. Bale, nasa 16,000 ang porsyento. interest. 2 buwan, hindi siya nakabayad. Kasi nga po, nagigipit na dahil sa ganyan po kalaking interest, kahit sino naman, mahihirapan. Sa amin po ma'am, iba po ang case. Siya po wala na po siyang utang. Nandito lang po ako para humingi ng tulong mabigyan katarungan yung ginawang panghihiya sa magulang ko. Nung pakabayad po niya, hindi na po siya nag-post pero po nag-demand siya ng amount. Sabi ko po, sige po, magkano ang utang ng nanay ko? Sabi niya is 18,500, principal lang daw yon. Sabi ko, pwede ko po bang makita ang 18,500 na lista mo? Wala siyang ipinakita nung time na yon. Maganda yung pakikipag-usap ko sa kanya. Hanggang umabot naging 23,038 pesos na daw. Nung hiningan ko po siya ng lista, hindi po siya nagbibigay. Kinukulit ko na po siya. Yun pa lang po siguro yung time na naglista siya, hindi pa nagtutugma yung mga date. Tapos tinanong ko na yung nanay ko kasi sabi ko, iba-iba ang statement nitong taong to. Sabi niya, hindi naman ganyan kalaki. Pinost ang mukha nila sa Facebook na sinabi, binigyan niya ng babala ang mga tao kasi ito daw na dalawang tao daw to ay modus nila ang pangutang at hindi nagbabayad. Naglakas loob po ako magpa-interview ng live para i-clear ko sa publiko, lalo yung mga nagko-comment na hindi po lahat ng nangungutang ay ganyan. Ipinagtatanggol ko po ang nanay ko dahil marami akong ebidensya na hindi po niya tinakbuhan. Actually, may hearing po siya sa barangay, Monday that time. Hindi po siya nag-appear. Problema talaga is, yung private conversation po namin ay pinost niya. Ito bang pagpapautang niya ay lehitimong negosyo? Rehistrado ba ito? Hindi po. So personal lang ito? Opo, personal. Kaya ka, pumunta ako sa barangay para mag-settle, tanungin kung ilan talaga ang babayaran. Alam niya po kung ilan ang binayad niya. Pero ang masama po at masakit, dahil nagbitaw ng pera ang mama ko, pero doon po sa usapan, nagde-deny siya, hindi niya tinatanggap na nagbayad na ang mama ko. Partner, sinusubukan natin na tawagan si Rosel pero hindi na sumasagot. Kanina partner, nakausap siya ng ating team at pumayag siya na magsalita. Rosel Bayonito, kung ikaw ay nakikinig, nanunood, panindigan mo yung sinabi mo na makikipag-usap ka sa kanila. Makakausap rin natin sa kabilang linya ng telepono si Police Chief Master Sergeant Robinson Vega, ang Chief Investigator ng Regional Anti-Cybercrime Unit. Sa mga ganito pong klaseng reklamo po, sir, ay maaari po bang maipataw na kaparusahan pagdating po sa paninirang puri online? Online libel po, yung cyber libel na tinatawag natin. Pagka meron po siya ng penalty from 6 years and 1 day to 8 years ng maximum ng period. Opo. Ito po natin para makita natin kung alin yung mga post. Mapag-aralan din kung anong pwedeng isang pangkaso. Nais lang namin iparating dito na ang cyber libel po ay mayroong pagkakakulong. Ito po ay maaari nating iwasan kung mapahiya sa mga tao sa social media. Habitual na ginagawa po niya. Parang binablockmail niya ako na pinipressure na kung hindi magbabayad ng full payment nung natitira, iharap na lang daw ulit sa barangay yung nanay ko. Ang sabi ko naman, sige po, haharap kami. Paano kung halimbawa pagkatapos ng programa natin ngayon, biglang pumunta sa inyo si Rosel at gustong makipagharap? Sa akin po, ang kapatawaran maibibigay ko. Pero yung hustisya, hihingin ko rin. Nababanggit nila na dapat may schedule po sila na magharap dyan sa barangay. Pero hindi daw po umarap itong si Rosel. Sa tingin niyo po ba ay maaari pa po nating mapatawag dyan sa inyong barangay para magkaharap sila sa uling pagkakataon? Pwede naman po yun kasi ngayon dahil acting punong barangay na ako ngayon, pwede ko nang gampanan yung pag-mediate sa kanila. Sasamahan na lang po namin itong team, ito pong nagrereklamo para po sa paghaharap po dyan sa inyong barangay.
baka may mensahe Okay. kayo ngayon kay Rosel. Anong panawagan mo? Di ba nag-post ka sa social media na magdemanda kayo, edi okay, susundin namin kung ano ang gusto. Yun po, sana hindi niya ako pinost. Yun lang po. Ipinahiya na po ako. Yun lang ang ayaw ko sa kanya. Ginawa Okay. niya. So ganito ang mangyayari po, no? Maliban doon sa susubukan pa rin natin na magkaharap kayo sa barangay ninyo, mag-witness ang aming team, sasamahan namin kayo doon sa cybercrime ng PNP nang mapag-aralan yung mga nakuha nyong ebidensya ng Opo, pag-post. kasi sabi ni Sir Partner, kailangan niya makita yung mga ebidensya. Kailangan maimbestigahan yon at kung mapatunayan na mayroong paglabag at kalabisan sa ginawa ni Rosel, ay dapat mapanagot din siya.